Patuloy sa pamamahagi ng bigas ang Ako Bicol Party List sa mga pamilyang naapektuhan ng nagdaang super bagyong Uwan. Matapos nga ang rice distribution sa isla ng Rapu-Rapu, nagtungo naman ang Ako Bicol team sa isla ng Catanduanes para mamahagi muli ng bigas. Muling nanguna sa distribusyon ng bigas ngayong araw si Ako Bicol Congressman Attorney Alfredo Garbin Jr. 10,000 sakong bigas ang ipinamahagi ng partido na pinaghati-hatian ng mga bayan ng Bagamanok, Viga at Panganiban. Kasama ni Congressman Garbin sa pamamahagi ng bigas si Governor Patrick Alain Azanza na labis ang pasasalamat sa partido. Kami po ay nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List, lalong-lalo na kay Brad Kong Pido. Malaki ang tulong na ito sa atin, sa Katandunganons, at hindi mo kami nakalimutan at hindi ka nagdalawang isip. Kaya't maraming salamat, Brad Kong Pido ng Ako Bicol Party List. Isang malaking bagay po ito at lagi naming iisipin, hindi namin makakalimutan ang tulong na ito mula sa Ako Bicol Party List. Bawat benepisyaryo ay nakatanggap ng tigli 5 kilong bigas. 3,966 ang ipinamahagi ng partido sa bayan ng Viga, 2,985 sa bayan ng Panganiban, at 3,442 sa bayan ng Bagamanok. Layunin ng partido na kahit sa simpleng paraan ay nakatulong sila sa mga pinadapa ng bagyong Uwan na karamihan ay nagsusumikap na muling makabangon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.